hindi na. Sige. Guys, ito yung mga pinsan ko guys. Mga first cousin ko. Customer kami ng Kasinihil. Ah, yes. Ito yung mga customer ng Punta po kayo dito, maganda po ang Kasinihil. Yan. Pagkain, mga healthy. Yan guys. Andito po kami sa Balatan. Ayan. Gusto ko sana guys, kumain kailan baka may bayad 'yun eh. Wala akong dalang pera. Nagago ako. Pero pag hindi nila naubos nila guys, ikukunin ko lang na nakataligod sila. I-add mo sa atin yan ha. Oh. Ayan guys, nagme-meeting sila. May business na. Oo. Ayan guys, ituturo ko muna kayo dito sa paligid ng business na guys. Naputol kanina kasi. Ayan guys, tingnan nyo naman guys, place, napakaganda. Sino ba hindi mabibighanin, tingnan to, panoorin to. Ayan palibot pa rin ng mga halaman. Hanggang dun guys, sa baba. Ayan, kanyang lupain yan. Ayan. Ito guys, ayan. Ayun po yung yun oh. Makikita nyo guys. Punong-puno ng Ayan guys, sasama ako sa Yes. Ayan guys, ang ganda. Kung kayo mapupunta ng Bicol guys, papuntang Balatan to guys. Pwede kayo mag-relax dito, kumain. Ayan. Ayan guys, ayun oh. Ayan guys oh. Ayan guys oh, kahit dito natatanaw kami rito sa taas oh. Ayan guys, mababait yan guys, mga taga Balatan yan. May estudyante guys ng Balatan High School. Ayan guys, kumain yan doon sa kasin ng guys. Kunan ko lang yung area ng pinaka ng pinsan ko guys. Ayan guys, tuturo ko kayo rito. Ayan guys, ito. Ayan guys, yan ang Kasinihil. Ayan. Ayan guys. Wow. Tapos ditong area na to guys, gagawin niya tong area niya, gagawin niya swimming pool yan guys. Medyo nag-iipon lang po siya ng budget pang pagawa ng swimming pool. Napakaganda area. Yung puno ng puno. Ayun, may bundok pa rin ng bunsa guys. Ibang dun sa kubo guys, siya po yung may-ari at magkakapatid po sila kanina doon. Yan guys ha. Kita nyo na. Kung pupunta po kayo ng Balatan, madadaanan nyo po ito sa highway, itong business ng pinsan ko na si Emmy. Si Ate Emmy na first cousin. At ang kanyang asawa. Ayan guys, may bola pa oh. May may Christmas tree pa guys ay.